yung masarap sa probinsya. Ang buhay probinsya. Yes, Alcon. Natya ng GP Spanner, rin kay BGP Spanner. 4 minutes yun. Oo, ato nga i-upload dito. Yan siya, may isa lang aldaw nga. Kumusta mga tropa pips? Yuhu, halika na. Tropang Ilocano, the vloggers. Ako yan na. Oh, napigsatig ka mauda siya. Eto na, tingnan nyo na ang mga alaga ni Rocky TV. Ayan po, si Popsi TV, naka-tripod. Nakikipag-alaga na rin kami. Makikikain. Yan, pag-viralin natin ito. Balyat. Yeah. Ada pagkong na. May pagong oh. Nito yung kabil mo dahil pag ungjay? Ayan na sila. Ilan yung pagong na nilagay mo dyan? Ayan oh. Ang Sarap. sarap. Ayos. Ang lalaki.